What's up? Kumusta mga Abay Nation? So, today is renovation day. Sa mag-ilis ako. So, for today's vlog, guys, atong i-video ang ilang imuon nga kwarto. So, ang kuan na ron is new room plus new studio. So, atas gawas. Kalat kayo among kwarto, guys. Kay among giusob ang kwarto. Muna yung mga kinakos kang engineer? O si Lolo. Wala nilang na yun. Wala pa na uman. Wala pa na uman. Dili na pita eh. Gusto ko. Ako mahiwagang bed. Ayan. Muna itong background. Puhon. Wala pa man na uman. So, tsaga-tsaga sa ta. And kana wala na siya diya. Nato ning mood nga no mga lights diri, guys. Karon taon-taon mga ito na miss hardware then pumalit na mga gamit. Mga on sa amin, guys. Bye. Usa na ko malimot no. Katong to make him third challenge gani. Amura tong buhaton. Nangita ra make mas good nga quality kay na film na namo to siya una and kuan kana bang romig abot sa kuan ka low quality kay sa among camera nga gigamit. So abang-abang lang tayo mga Abay Nation. So excuse my face day. Bago ra akong mata and wala tayo lighting diri. Hinata sulod sa kwarto and wala ko labot if mag-ibak po sa kwarto kay inani raman mi. Mga po sa dagay ko sa pamukhaon. Maligo sa ko. Kapon lang maligo. So, bye guys. So, mo din ni si Wawa. Wah! Inahay! Inahay! Hay na yun! Then mo ni si Saysay. Katong nasa kong vlog sa Saysay! Hi, Say! Ano gihilak ka, Say? Bye! Kira! Muna, kinakas ka na mo, engineer. Na hi, B! O sa'yo, buhaton basta na i-chicks. Hi, baby. Woo-woo! Ikaw, Zay? Hi. Ina, bye-bye! Baboy. Inabi, hi! Hi. Na what's up? What's up? Na mga Abay Nation. Ina, what's up, Abay Nation? Ina, what's up, Abay Ay, apel. Nation. Mga vlogger naman ako, mga igagaw. Igagaw. Oh, ikaw, mag-iina. Hi! Hi! Bye-bye! Ina, for today, vlog, wala ra. Bye! Vlogger na niyo, may gagawin. Mo po niya mong kinabataan nga igagaw. Hi. Hello. Ina, what's up? What's up, yo? Abay Nation. Abay Nation. So, wala pa na yung kakaon, kay galuto pa sila. Grabe, ikaw kameraman ako ha. Niti. Ika na So, ako... Years old.
So ako cameraman kahit 2 years old. Iwi na siya daw. Kanina yung cameraman na mo. What's up, Abay Nation? Mami kakaon, then silang Uncle Broxley ka kuan ra gyapon ka trabaho ra gyapon sila. Giluto pa sila. Ang giluto yan. Adobong manok. Labi man yun. Away na sila. Away na sila. So, naman na may kaon. Ito na sila. So, nga ito na may sa hardware ron para bumalit o plywood ang kauban lolo. Tara lolo. Mag-ukas ako. Amo niya ang lugar. Maling kalata kayo. Muna siya akong karaan nga. Muna akong karaan nga katre. So, mga to sa Miss Hardware guys. Bye. Abot na Miss Hardware. And awkward kayo ka. Video-video ko lang ba. Wala. Batas pa. So wala sila yung plywood na rin guys. Paretag lahat. So nalago may nakita nga ko. Asa mo nanalo? Ito ang pasig na rin na guys. Kita na tagkuhan na rin guys. Pasig mahal nila ang kung sa ngalan sa kuhan. Marin, pero may sweet to. Ganda na nila doon guys. Plywood renovation is real guys. So, naabot na may sa balay and nakapalit na may plywood. Kamera mo ang napalit ng plywood kay kulang mo budget. And yan. Magandang ano yan. Magandang klase na plywood. So, ang tiwason o kuhan, renovate, update di ay. Yes. Sige. Tanaw. Kuha sa kong snack bite. Coke bite. Bye. So, kita sa tag snack nila. Dito sa airport ang tindahan. Nabot na sa tindahan na mo. Ma, why make snack ma? Hey, kuha dito sa balay. Bro, wala ka gabi, bro. Wala ka gabi. Lugo. Kaya mo yung upset lagi ka. Kita sa coke na rin. In the middle of Sige. Ayo ragam sa tanaw na to. so sleep iti sa kadere no kay hindi nakabalo mamanday ang ator na ibalanis mo pa so panimay dili pa karon mo naman ang atong aparto or / studio and hope mo man na ugma para may ipakita na naman ninyo ang finished product. So, if you like this video, please leave a thumbs up and share. And please subscribe to my channel, What's Up Lev Vlog. And that's it for today, Abay Nation. Bye!